Ito po ang aming ulam, tinolang manok. Tagalog. Niluluto ni Master Rindo. Po. Ito ang ulam namin mamayang tanghali. Pakita mo naman ako, baka pag-asa tayo nagyayabang. Tayo po, oh. Yeah. Oh, ito po siya, yan po ang aming cook. Si Master Rindo. Yan. Ayan na po, inilagay ng Tagalog. Tagalog na manok. Sarap ng pulutan.